ang bagay sa skin tone ko, no? What do you think, Bes? Lahat naman bagay sa'yo. I know, right? Para saan ba yung bagong damit na bibilin mo? Wala. Spoil ko lang sarili ko. Alam mo na, nag-away na naman kami ni Herbert, kaya heto tayo ngayon. Wala namang bago dun. Ano yun, Bes? Pakilakasan naman yung volume. Wala. Ang sabi ko, bagay sa'yo yung top. Perfect ang fit sa'yo. I know, right? Ikaw, wala ka bang bet dito? Wala. Wala rin sa budget kong mag-shopping ngayon. Isa pa, kaya lang naman ako sumama dito sa mall kasi sabi mo may problema ka at kailangan mo ng kausap. Malay ko bang magiging chaperon pala ako buong araw? Ay, grabe naman sa chaperone. Dinidistract ko lang naman yung sarili ko. Nakakainis kasi talaga si Herbert. Kanina mo pa sinasabi yan pero hindi mo naman kinukwento kung bakit. Okay, sige. Ganito kasi. Anniversary namin ngayong Saturday, di ba? Naplano na namin lahat. Yung Tagaytay trip, romantic breakfast, then coffee date sa hapon. Tapos, bigla niyang gustong i-move kasi may despedida raw yung best friend niya na magmamigrate sa Canada. Kailan niya gustong ilipat? Sa Sunday. Yun naman pala eh. Anong ayun naman pala? Pwede naman sigurong magbigay daan muna kayo sa despedida ng kaibigan niya. Hindi ko naman talaga feel yung best friend niya na yun. Pakiramdam ko hindi siya magandang impluensya kay Herbert. Tsaka bakit? Sino bang mas mahalaga? Ako o yung best friend niya? Hindi naman sa hindi ka mahalaga. Malalim naman pinagsamahan nila. At kung tutuusin, baka yun na yung huling pagkakataon na magkita sila. Isa pa, kung hindi mo talaga gusto yung tao, isipin mo na lang na celebration mo rin yun kasi nga aalis na siya. Ang galing mo talagang mag-advise, Bes. Alam mo lagi kung anong tamang sabihin at gawin. You're welcome! Alam mo, pag nagka-boyfriend ko siguro, magiging perfect ang relationship nyo. Di rin. Wala namang perpektong relasyon eh. Kailangan laging marunong mag-compromise. Hoy! Kinakausap kita tapos nagsiselfone ka. Nakikinig ako, Bes. Sinesearch ko lang kung ano ang ibig sabihin ng compromise. Kaloka ka! Tumbling naman ako sa'yo. Parang ang saya kasing gamitin sa sentence eh. Tunog matalino ka, ganon. Sukatin mo na nga yung damit na hawak mo para makaalis na tayo. Dear Love, ako si RV. Best friend ko si Cassie. Malayo ang personality naming dalawa sa isa't isa. Siya yung extrovert na kaibigan na laging may ganap sa buhay, habang ako naman yung tahimik at introvert. Kadalasan, umiikot lang ang usapan namin sa mga kwento niya. Mga bagong bili niyang damit, make-up, pabango, at lalo na tungkol sa boyfriend niyang si Herbert, na halos araw-araw nirereklamo ni Cassie sa akin. Suportado ko naman yung relasyon nila, pero minsan napapagod na rin ako sa paulit-ulit niyang problema. Kaya madalas, sinasabi ko na lang ang mga gusto niyang marinig. Pero sa totoo lang, hindi ko talaga gusto si Herbert para sa kanya. Bes, hindi ko talaga alam ang gagawin ko. Gusto kong sabunutan yung babae na yun. Ex na nga, umeepal pa. Kakatamin ko mukha nun eh. Hoy! Mga naiisip mong gawin! Ano ba kasing nangyari? Nauuna na naman yung galit mo bago yung kwento. Nahuli kong nag-uusap ulit si Herbert at yung ex niya. Talaga? Oo, kaya para akong liliyab sa galit ngayon. Kaya pala magpupulbos mga ngipin mo, kakangit-ngit mo dyan. O tapos, anong nangyari nung nakita mo silang nag-uusap? Nag-sorry naman si Herbert after, kaya pinatawad ko. Ano pang kinagagalit mo? Pinatawad mo na pala si Herbert. Teka sandali, ano bang pinag-uusapan nila? Bakit kailangan pang mag-reconnect? Kumustahan lang daw. Ang ikinaiinis ko lang, si Herbert pa ang unang nag-chat sa kanya. Pero ang kapal din ng pes ng babaeng yun. Mag-reply ba talaga? Alam na niyang may girlfriend si Herbert, pero hindi pa rin tumigil. Kuhang-kuha talaga ni girl yung gigil ko eh. Pag nakita ko talaga yun, naku, gagawin ko siyang betchin. Hoy, ang luma ng gagawing vetchin ah. Panakot na mga tita ko yun sa pinsan ko noon eh. Pero bes, sabi mo nga, si Herbert ang naunang nag-message dun sa ex niya, di ba? May mali rin boyfriend mo ron. Dapat hindi na siya nakipag-usap sa ex niya. Alam ko naman na may mali rin ang labidabs ko. Pero, kung matino kang babae, bakit ka magre-reply?
Minsan kasi, kailangan mong tignan yung punot dulo ng sitwasyon para malaman mo kung sino talaga yung may mali. Sa nakikita ko, si Herbert talaga yung mas mali ron. Kasi nananahimik na yung ex niya eh. Kaya bakit niya pa kailangan kumustahin? Ganun pa? Sa tingin mo, sinadya niya yun kahit alam niya masasaktan ako? Siguro. Sabi niya mahal niya ako. Hindi ko rin alam kung bakit niya nagawa yun. Pero minsan, may mga bagay na nagagawa ang taong mahal natin. Medyo selfish ang dahilan pero ikasasaya nila kaya tuloy pa rin sila sa paggawa kahit pa makakasakit sila. Hindi ko na alam gagawin ko. Ngayon ko lang to sasabihin, Bes ha. Hindi ko talaga gusto si Herbert para sa'yo. Noon pa. Hindi ko gusto kung paano kanya tratuhin bilang girlfriend. Parang wala siyang respeto sa'yo bilang tao. Di mo ba napapansin? Palagi na lang tayong ganito. Mag-uusap tayo kasi may problema kayo. Tapos patatawarin mo siya ulit. Then back to normal na naman kayong dalawa. Sa tingin mo, hindi siya mabuting boyfriend? Sa tingin ko, hindi kayo mabuti para sa isa't isa. Sa totoo lang, tingin ko dapat maghiwalay na kayo eh. Sino maghihiwalay? Babe! Wala. Kami ni RV ang dapat na maghiwalay kasi andito ka na. Hi, Herbert. Hi, RV. Baka pwede naman akong isali sa usapan nyo. Babe, tingin ko kailangan na nating umalis. RV, mauuna na kami ha. Bye! Napaisip ako kung tama ba yung suggestion ko kay Cassie na hiwalayan na si Herbert. Sa totoo lang, noon pa man, ramdam ko nang di mag-work yung relasyon nila. Isa sa mga rason kung bakit, kasi nagsimula sila na mali. Pinagpatuloy nila ang relasyon nila kahit na alam nila na magpinsan sila. Sabi ni Cassie wala daw problema doon kasi quote-unquote second cousins naman daw sila. Pagkatapos nung usapan namin ni Herbert, akala ko magiging maayos na lahat. Pero hindi ko na kinausap si Cassie. Sobra akong nag-alala, kaya pinuntahan ko si Herbert. Cassie? Bes, andyan ka ba? Herbert, nandyan ba si Cassie? Bakit mo siya hinahanap? Gusto ko lang siya makausap. Hindi siya nagre-reply sa akin eh. Bakit gusto mo siya makausap? Para ano? Para utusan siyang makipaghiwalay sa akin? Ha? Hindi naman sa ganun. Nag-aalala lang ako sa kanya. Talaga ba? Kanino mo ba siya pinoprotektahan? Sa akin? Bakit ba parang galit na galit ka, Herbert? Nagmamaang-maangan ka pa? Sinabi na ni Cassie sa akin lahat. Alam ko na hindi mo ako gusto para sa kanya. Kailangan mo ba talagang makialam sa relasyon namin? Hindi ka ba masaya sa buhay mo? O naiinggit ka lang kay Cassie? Anong naiinggit pinagsasabi mo? Una sa lahat, si Cassie ang lumapit sa akin kasi may problema kayo. At aaminin ko, hindi nga kita gusto para sa kanya. Hindi ka naman naging mabuting boyfriend sa kaibigan ko eh. Isa pa, hindi ka ba nangingilabot sa katotohanan na magpinsan kayo? Ayan na nga, lumabas din. Isa't kalahating pakialamera ka rin eh, no? Inaamin mo rin na pinipressure mo siyang hiwalayan ako. Binibrainwash mo naman pala siya eh. Kaya pala tuwing nakikipagkita siya sa'yo, nag-iiba ugali niya. Nasaan ba si Cassie? Siya ang gusto kong makausap, hindi ikaw. Hoy RV, basang-basa kayong mga tulad mo. Sa sobrang inggit mo, gusto mong ikaw yung magmukhang mabait at ako yung masama sa relasyon namin. Naririnig mo ba yung sarili mo? Okay, sige ganito. Magtapatan na tayo. Naging mabuti ka ba talaga sa kaibigan ko? Ilang beses mo na ba siyang sinaktan? O hindi ka makasagot? Ako alam ko sagot sa tanong ko. Lagi. Paulit-ulit. Ganun mo siya kadalas saktan. Wow! Kung makaasta ka parang ikaw nanay ni Cassie ah. Ang drama mo. Kung talaga may paki ka sa kanya, hindi ka dapat nakikialam sa relasyon ng iba. Medyo bobo atake mo ron, no? Kaya ako nakikialam sa relasyon nyo kasi may paki ako sa kanya. At sino ka para manghusga? Bukod sa gusto mo maghiwalay kami, alam ko ano tunay na intensyon mo. Anong ibig mong sabihin? Alam ko yung mga katulad mo, RV. Kunwari concerned, pero ang totoo, type mo ko. Nakakasuka ka. Alam na rin ni Cassie ang galawan mo, kaya umalis ka na.
Hindi namin kailangan ng gaya mo na pakialamera. Nasaktan ako sa mga paratang ni Herbert. Ginagawa ko lang yung tungkulin ko bilang kaibigan. Ayaw ko kay Herbert kasi kitang-kita ko kung gaano kapangit ang impluensya niya kay Cassie. Gusto kong mawala ng pakialam, gaya ng sinabi ni Herbert. Pero hindi ko kaya. Masyado nang malalim ang pinagsamahan namin ni Cassie para basta ko nalang itapon. Ipit na rin naman ako sa sitwasyon noong mga panahon na yon, kaya hindi ko hahayaang malagay si Cassie sa alanganin. Mabuti naman at nakipag-usap ka na sa akin. Hindi mo kasi ako tinantanan eh. Nag-aalala lang ako sa'yo. Bigla ka na lang nawala pagkatapos ng usapan natin nung nakaraan. Oo, kasi pagkatapos nun, napaisip ako. Hindi ko gusto yung mga sinabi mo tungkol kay Herbert. Hindi ko rin nagustuhan na sinuggest mo na maghiwalay na lang kami. Nasabi ko lang yun kasi hindi tama yung pagtrato niya sa'yo. Ikaw mismo nagrereklamo, di ba? Bilang kaibigan, gusto lang kitang protektahan. Isa pa, alam mo naman na yung mga advice ko, base lang naman sa mga kwento mo yun. So ako pa talaga ang may kasalanan. Tama si Herbert eh. Kahit di mo pa siya kilala na maayos, alam kong simula pa lang hindi mo na siya gusto para sa akin. Oo, totoo yun. Mabigat yung dahilan ko kung bakit ayaw ko sa boyfriend mo. Di ka ba nasasagwaan na boyfriend mo, second cousin mo? Hindi mo ba naisip na kaya hindi nag-work yung relasyon nyo, dahil doon? Wow! Nung una tutol ka sa relasyon namin ni Herbert. Ngayon, gagamitin mo sa akin yung sikretong sinabi ko sa'yo. Best friend ba talaga kita? Nagpapakareasonable lang ako kasi. Isa pa, wala pa ba akong karapatan na magsalita? Sa akin ka naman laging tumatakbo at humihingi ng advice kapag kailangan mo. Oo nga eh. At ngayon ko na-realize na bulok pala yung mga advice mo sa akin. Bakit mo ba nasasabi yan? Hindi tayo ganito. Huwag naman nating hayaang masira ang pagkakaibigan natin dahil lang sa pinsan mo. So ano, hahayaan ko namang masira ang relasyon ko kay Herbert, ganon? Alam mo, napaisip din ako. Hindi ko alam kung talagang concerned ka sa akin o may iba kang agenda eh. Ano naman ang ibig mong sabihin? Aminin mo na lang kasi, RV, na may gusto ka sa boyfriend ko. Dahil simula nung maging kami, puro negatibo na sinasabi mo. Hindi pa sana ako magagalit kung nagsabi ka na lang ng totoo eh. Saan mo naman nakuha yan? Hindi mo ba narinig? Pinoprotektahan kita kasi ayoko na mapahiya ka pag nagkataon. Hindi ka ba natatakot na baka malaman ng mga tao na magpinsan kayo? Tumigil ka na! Sagabal ka sa love story namin eh. Mas mabuti pang matapos na pagkakaibigan natin kaysa matapos yung sa amin ni Herbert. Hindi ko akalain na masasabi mo yan sa akin. Sige, bilang ayaw mo kong paniwalaan, sasabihin ko sa'yo yung totoo. Kung meron mang na-brainwash dito, ikaw yon, hindi ako. Gulong-gulo na ako sa'yo kasi. Masyado kang baliw sa lalaki na hindi mo naman dapat binoyfriend. Masyado kang baliw na baliw sa pinsan mo. Hindi ka ba nandidiri? Tsaka tama nga si Herbert. Hindi mo ako nanay para pagsabihan ka. Pero kung hindi mo ako pakikinggan, hahayaan na lang kitang maging tanga. Dear Love, natauhan ako na hindi na pala dapat ako nakisali sa problema nilang dalawa. Hindi para konsentihin sila, kundi para iligtas ang sarili ko sa gulo. Naipit ako sa gitna ng sitwasyon na hindi ko naman pinili. Napagtanto ko na kahit gaano pala kalinis ang intensyon mong tumulong, pag di ka pinapakinggan, pwede ka pa rin mapunta sa maling posisyon. Hindi ko na sinubukang kumbinsihin si Cassie. Alam kong bulag na siya sa pagmamahal niya kay Herbert. Hinayaan ko na sila. At sa pagkakataong yon, hinayaan ko na rin ang sarili kong hindi na pumagitna sa problemang hindi ko naman ginawa. Metro's #1 Love Radio. Basic!